Yun lang yung masasabi ko talaga. Naka-smile ako kasi naisip ko tuloy na mamayang gabi. Halaka! Oh, good morning, Philippines! Good morning, everything! Good morning, guys! Everything na talaga na tayo nito. Good morning, mga loves! Good morning, YouTube! Good morning, YouTubers! Good morning sa inyong lahat dyan. Pasensya na, yung TV is malakas. Hi, Dim! Early update po tayo. Pasensya na guys sa TV. Sobrang loud. So, wait muna, pakainin ko muna si Landon. Update tayo sa ginawa ko na mixture. Kagabi, ginawa ko to kagabi. And then, update ko sa inyo kung anong nangyari sa mga halaman ko. Kasi lumabas ako early talaga para i-check. Kasi alam nyo na parang baby na rin yung mga vegetables natin. So, I will update you what happened. So, pakainin muna natin sila. Where is the turkey, honey? Not open yet? No. If you have moderate to severe psoriasis or psoriatic arthritis, little things can become your big moment. That's why there's Otezla. Otezla is not an injection or a cream. Some people taking Otezla reported weight loss. Your doctor should monitor your weight and may stop treatment. Upper respiratory tract infection and headache may occur. Tell your doctor about your medicines and if you're pregnant or planning to be. Hungry? Hungry? Are you guys hungry? Are you guys hungry? Okay, there you go. Eat. Tapos gutom na gutom mga babies. Tingnan niyo naman. Gutom na gutom. So, bakit kaya gutom ito? Pinakain ko naman ito. Ano? Grabe. Pakinggan niyo si Habs. Kahit pusa lang yan sila guys. Nakaka-enjoy. Nakaka-happy. Nakaka-happy yung mga itong mga alaga ko. Nakaka-happy yan. Sobrang, lalo si Hab, sobrang lambing. Malambing na pusa. Grabe ang lalambing. Si Hab, sobra. Grabe. Mag-enjoy ka talaga sa kanya. Ganon. So, up din doon sa mga halaman ko. Wala man siya guys. Inisprehan, marami akong inisprehan kahapon. Pero binalikan ko sila. Marami akong inisprehan yung mga baby seedlings ng eggplant. Kasi lahat talaga nasira talaga yung eggplant. Ipakita ko sa inyo mamaya yung eggplant na sinira talaga. Sobrang liit pa. Baby pa talaga. Di-attack the baby seedling. So, yan last night, inano ko siya. Spray lahat. Wala man siyang nasira. Pero, sira na siya dahil sa kinain nila yung dahon. Pero, yung pag-spray ko, dapat lusaw, maitim, may yellow, damage ba dahil sa in-spray ko na yung DIY na ano nang nakita ko sa internet. Pero ipakita ko sa inyo kung ano yung klaseng damage ng ginawa ng black beetles. Hintayin natin mamaya kasi mainit mamaya. Tignan natin kung anong resulta. It was 40 something degree outside. Hello guys. Last night. Masaya naman yung lime guys. Marami na siyang sanga-sanga, ganun. Hello, mango. May kumakain ba ng dahon? May something dito, puti. Kunin natin. I-harvest ko ito mamaya. Look, tignan nyo yan. Tignan nyo yung dahon.
Diba? Dito pa marami. Kawawa yung mga baby, look. Kawawa sila, guys, oh. Diba? Nasira talaga sila. So, inisprihan ko yan kagabi. Sirang-sira, diba? Look, ang daming sira. Ngayon, wala akong nakita na beetles. Wala akong nakitang beetles, pero sira-sira sila. Okay lang yan kasi malaki na siya. Baka survive po ito kasi may mga bago. Look, mabulak na yung tomato. Si Tami sa labas, mag-cut siya ng grass. Ako naman, mag-weedwalk. Ano ko lang yung weedwalker. Parang weedwalker ba? Ano kung alam nyo ba yung weedwalker, guys? Yung parang sa mga gilid-gilid na mga hindi makuha ng lawnmower. I-weedwalk, parang ikakat din siya machine. Nilinis ko siya, and then meron akong bulaklak. And then nilinis ko na lang dito din. Para naman, malinis tignan. Saka wala masyadong tanim kasi hindi sila mabubuhay dyan. Kasi walang araw. Hapon lang ito maarawan kasi hapon. Nilinis ko dyan. Andun yun. Katatapos ko lang nag-weedwalk, guys. Tapos na ako doon sa harapan. Lahat weedwalk. Tapos, yun si Tami. Siyang nag-cut dito. Tapos na ako, guys. Si Tami, ang daming palya. Kapag siya talaga magdadrive, guys, ng lawnmower, ang daming mga mangyayari. Muntik na siyang matuwad, baliskad. Joker? Doon sa harapan, sa gilid. Sa may harapan, pero sa gilid-gilid ng bahay. Muntik na siya. Buti na lang doon ako nag-spray, di ba? So, muntik na talaga. Muntik. Kasi, sumidsid siya sa gilid. And then yung, alam niyo naman, pag ganun yung, lupa doon sa harapan, sa may gilid na area. Sa malapit sa may bahay, kapitbahay. Sumidsid. Kasi, pagpa-cute. Ay, naku, hindi naman cute ng ganun. Ay, nakakairita yung ganun. So, sumidsid siya. Yung lawnmower, yung blade, hindi na nag-stuck. Yung blade, hindi na ganun. Kasi na-stuck sa lupa. Kasi kapag pag ganun talaga, parang yung blade, hindi na makaganon, di ba? Hindi na makatuyok. Nakakairita talaga. So, yun, ang nangyayari. Na-stuck. So, muntik na talaga siyang magano. Pink! Buti na lang, andun talaga ako. Sabi ko, tapos na dito. Sabi ko sa kanya, tapos na dito at doon. Dala, sabi ko, takbo ako. Sabi ko, tapos na doon. Tapos na dito. Doon ka na. Ano ba ito? And then, bumalik naman sa gilid. Doon na po. Sa gilid. Doon dito siya sa gilid. Sinabi ko, may mga kapitbahay pa naman. Sabi ko, stop na, stop. Din pumunta doon siya. Din pumunta ako doon. Nag-spray. Pumunta na naman siya kung nasaan ako. Nag-start na naman doon. Muntak na tiyunk. Ay, sabi ko talaga. So, ngayon, siya. Pumunta lang siya sa pinaka, may mga ngayon. Nandun siya doon sa mga kahoyan doon. Kasi hindi ko kinat. Kasi sabi ko, wag na ikat. Hindi ko yan ikat, no? Kasi ano ba yan? Hindi man yan yard. Hindi ko man yan yard. Hindi ko kinat. Ngayon, kinat niya. Ang nangyari, sabi ko, like, may bato doon. Palagi niya daw malilimutan na may bato. Sus, pag in-stop niya, pag start niya, hindi daw nag-turn yung blade. Hindi nag-turn yung blade. So, nilagay niya sa shade. Sabi ko, anyari? Bakit ikaw talaga palagi mo na lang itong sinisira itong Sabi niya, whatever. Nagkaanuhan tuloy kami. Kasi grabe talaga, parang careless talaga. Yung makikita mo talaga, lipad-lipad pati yung kapit. Alam nyo ba, pati yung kapitbahay namin, sabi na, para nagpalipad daw, mga 100 km per hour, lipad. Sabi pa ni Tami, I need to do that because you know daw yung grass na nakakat, para lilipad-lipad, para hindi daw magpundok, hindi daw sa isang lugar. So, liniparan niya. Sabi pa ng kapitbahay. Sabi ko, really? Sabi pa ng kapitbahay, next time I'm going to film you to show you like you are flying. My God, pati yung kapitbahay nakahalata na talaga na may tuliling. Ito asawa ko. Oh, chaya! Pagdating sa mga ganun, parang ay nako, talaga nakakairita talaga, guys. Sabi ko, ay, sa akala ko nag-stop
stop. So ngayon, bumalik doon sa ano, na inayos niya. Itong asawa ko, no, hay, naku guys, alam nyo guys, yung pag mag-asawa kayo, may mga ganitong ano ba, yung parang, iringan, hindi man ito iringan, kasi hindi man iring. May mga ganong mga pangyayari talaga na hindi kayo magkasundo sa mga ginagawa niya or hindi niya gusto yung ginagawa mo, ganun-ganun. May mga ganun talagang ano, no? Ngayon, ang daming problema. Tumatakbo yung lawnmower pag ganun na. Oops. Sabi ko, anyari? Bakit ang daming mga nangyayaring hindi maganda sa lawnmower since ikaw yung gumagamit palagi ng once a week? Mag-ano yung lawnmower, ganun. Pag pinatakbo niya, tiyung. Sabi ko, wala, anyari? Chiging. Like, hindi man yun normal. Parang, I think, ano yan? Abnormal. Ay, guys, nakatulog ako, guys. Talaga, guys. Ay, nako, nakatulog ako, guys. Napagod kami. Natulog si Tami. Ako nakatulog. It's already, 3:48 ng hapon. And, magluto sana ako ng, guys, ng munggo. Iwan ko, yung pag nilabas ko to, sabi pa ni Tami, I don't know kung anong ibig sabihin niyang, wag na, ano ba? Wag na, gluto. Palagi na lang tayo nag-harvest, guys. Pasensya na, guys, ha. Nakikita ninyo ako palagi itong harvest natin. Kasi alam nyo naman, nag-garden tayo, pinakita ko sa inyo, ganon. I think this is good. Dagdagan natin na. Diyan ako kumuha ang takta, I think. Tinanggal ko na sila, guys. Ito tinanggal ko dahil gusto kong ma-free itong area. Wala nang lettuce. Dagdagan natin dito, guys. Ay, salad. Malaki at malago. So, ito na yung natin, munggo. Pabayaan ko lang siya, na yan. Kuha tayo ng yung bok choy pala. Okay, let's go. Follow mama. Come here, follow me. Roxy, come here, follow mama. Follow me. Okay, come here. Follow. Come here. Come, good girl. Oy, good girl. You go follow with mama. Okay, daming bok choy rocks. Daming bok choy. Diyan, gusto lang sila. Ito. Harvest ko na sila lahat kasi. Guys, sobrang happy ko kasi tayo ng bok choy. Kami lagay. Ay naku. Ay, pagkagahe din niya. Ganahan, gustong-gusto ko talaga pag si Mr. Naka-shirt lang siya. Asking you a question. What? Wait, because if I feed it now, they may not eat it. So, ako guys. Itong string beans na nabili ni Tami, hindi siya okay. Yan. Pero pinipili ko na lang siya. Kung alin yung ilalagay ko. Yun. At saka ito bag. Ito yung kinat ko. Ang dami, di ba? Look. Ginger, this, and that. Hindi ko sabihin sa kanya na lagyan ko ng tawag nito? Dilis. Lagyan ko ng dilis. Hi. Hello, sir. How are you, sir?
Hindi ko ikaw kilala, sir. Naninibago ako sa mukha mo, sir, at saka sa suot mo, sir. Sir. Sir ko balintong. Like wearing shirts. You look so good, honey. That's what I got. That's what I got for you. From the area, that you know, that cheap thing, but looks really nice, son. You look good. Han. Really? Really? Okay. Guys, so ito na siya, guys. Nagbukal-bukal na. Wala ng tubig. Look. Wala ng tubig. Masarap. Alam nyo ba kung ano yung pinakamasarap nito? Magluto ka nito. Lagyan mo ng sugar. Ito lang. And then kainin mo siya. Masarap. And ilagay ko itong coconut milk. Coconut milk. Look. Lagyan ko siya ng konting tubig. And then, ilagay ko si ginger. Lagay natin si ginger. Yun. Masarap ito. Maganda ito lagyan ng lemongrass. Kaso, yung lemongrass ko, ayaw ko pa siyang gamitin. Kasi sobrang maliit pa yung lemongrass natin. Hindi pa siya lumalaki talaga. Onion. Onion. And then, ilagay ko rin si ito. Si bell pepper. Ang dami kasi masarap yan. And then, ang gagawin ko is pabukalin ko lang. Size ng paminta. Ayan. Lagyan ko ng konting asin. Takpan natin, guys. Yan. Ang sarap ng bok choy, guys. Doble hugas po tayo nito, guys. Kailangan ko nang mag-order ng bok choy. Kasi gusto kong bok choy whole year. Meron akong bok choy. Ito na, nagbukal-bukal na si Inday. Ganito ako, guys, kapag mag-open ng sardines, kailangan kong i-check yung ibabaw. Ilagay na natin. Bigyan ko ng saksak mo ng ganang taragas po eh. Copy that time. You want sir checking for... It may be. It may. Nakapag-harvest ako ulit. Dalhin ko kay Luigi. Hopefully won't damage. I want to put this in the container, but i-drop namin ito, salad and munggo. Mango beans. I wanna have some mango beans. You know that, right? Those people. Macho man. Yeah, macho. Yeah. Na munggo. Mango beans. I know macho. I just change the words. Hello guys, somebody's asking. Anyway, let me read. May nag-comment. Ilagay ko dito yung ano ba 'yun? Ito siya yung video ko. Matagal na yung video. Actually, matagal na siya. And may nag-comment, okay pa siya? 'Yun, okay pa siya. Like anong klaseng okay pa siya? Yung okay pa ba siya? Kasi sa video parang hindi ko magets kung bakit okay pa siya. Doon para dahil sa video sa thumbnail na parang pa labi-dabi kami dalawa. So yun siya, okay pa man siya. Yun ba yung tanong mo kung okay pa ba siya
sa kama. Ay, nako, day. Wag na, day. Wag na nating sabihin, day. Yan, kung sabihin mo okay, ay okay talaga, day. Sabi ko nga sa previous vlog ko na wag natin i-underestimate yung mga ganitong edad. Yun lang yung masasabi ko. Ay, okay pa ba ikaw, Litos? Okay pa ba? Honey, slow down. Honey, you're flying, baby. Yun lang yung masasabi ko. Okay pa ba siya? So, sobrang okay. Ako, okay pa ba ako? Okay pa minsan hindi okay. Yung, may time na hindi ito okay. Yung parang pagod. Ako din pagod. Pero, kung ibig nating sabihin na okay pa ba siya, alam nyo na, guys, wag natin i-underestimate. Yun lang yun. Yun lang yung masasabi ko talaga. Naka-smile ako kasi naisip ko tuloy na mamayang gabi. Haraka! Oh, China! Ay nako. Di ba, Han? Oh, Di ba? you're a diva? We're gonna gawa-gawa ngayong gabi? Di ba? Oui. Yeah, we. Ano? Yeah. Okay. Okay daw, okay. Okay daw. Ay, nako. So, yun lang siya. Sometimes talaga, no, yung mga old videos, marami akong natanggap na mga comment na nakapagtataka. Yun, nakapagtataka na mga comment or confusing ba? Yung parang, ganon. Pero yun, maraming mga ganon na parang, lolo ko na to. Alam nyo ba, masarap magmahal. Masarap magmahal. Hindi yan lulu, eh. Hindi man yan lulu. Indian Lulu? Indian lulu. Lulu! You don't get that. No. Honeymooners. Honeymooners? Honeymooners. And daughter. There must be a reason. They must be looking for. Look at this guy. It's everywhere. They figure he's looking for his dog from when he was a little kid. Lulu! Lulu! And the guy with dogs. Slow down, The guy with a dog, and he figured out how to solve the whole problem. Next thing you know, he's sleepwalking with the dog in his arm. Lulu! I think I saw honeymooners. Just go behind this thing. Goes behind this Oh, thing. he's way back here? Dito na kami, guys. Lloyd is here. Hi, Lloyd. Hindi na kami bababa. Hindi kami nagbihis. Oh, ang dumi-dumi namin. Hi, Tommy. How you doing? Thank you. I thought she's just joking that she's going to bring Hoy, me ikaw some na lang food. maglinis sa hugas. Kakain ba kayo niyan? Oo naman. How you doing? Where are you going? Home. You're going home now? Oo. Yeah. New haircut. Yeah. Yeah, they finally opened. Yeah. Oh, really? That's Yeah. cool. You look much better now. Thanks. Your hair. Yeah, I was getting like a mop. Bye, thank you. Nandun si No Mark? problem. Tulog. Mamaya may pasok siya. Sige. Hoy, hindi yung dried fish nilagay ko. Alam mo ano nilagay ko kasi andito siya. Baka makita niya. Sardines. Okay lang. Yung sardines. Sige, Lloyd. Bye. Anytime. Bye-bye. Ingat, ha? Sige, bye-bye. Can be a great neighborhood. Then you got this place on the corner where people hang out, the whole house. Live in the third floor up there. Although it looks pretty, like a pretty. So, itry natin ito, guys, B. Yung fresh harvest from the garden bok choy. Sarap, guys. Bok choy. Sarap, oy. Do you like it? Is it there's taste in you? Yep. Good. May nilagay ako. Alam niyo na. Before I go, do you guys have a bathroom? I mean, I drove all the way up here from South Beach, and it was What is the problem? What's the problem, huh? This is your apartment up here, huh? You stay here up here, huh? Ishi, come here. So what I did is I turned this PS4. I turned the PS4 on. Yun. So I did turn it on kasi nagda-download ako ng Call of ano ba yun? Call of Duty Modern Warfare. Yung mga laro-laro. So, nag-download siya. Hindi ko alam kung ilang gig ito. I'm sure ano ito kasi wala masyadong 11 hours more to go. Ay, naku, little man. Naku talaga.
I told you na to. Tapos ginoo ko, pagkamanya na lang gid, ay, mayroon pa akong gagawin. Oh, mag-fold pa ako ng damit, mga laba. Basura man yan ni Mama, bag. Uy, basura yan. Anyway guys, dito lang ako guys. Pabayaan ko na lang ito dito sa filming room. So, gusto kong maglaro, kaya naisipan ko, ay, tignan natin kung okay na ba yun. So, pag maglaro na sana ako. Yun, hindi pa pala natapos. I turned the PS4 off. So, yun. Yung download hindi natapos. So, pabayaan ko lang siya mag-on. Okay. Tignan natin si Mr. Hi, Rox! Hello! Hi, Diamp! Hi, Rox! Hi, Statue! How are you, Statue? Hi, Bug! You're stuck over there? Tayo natin lights. Hello, baby. What did you have? Sugar-free wafers. Wafers. Oh, hey, look at that. Oh, she thought it's an ice cream. She thought it's an ice cream. Okay, let me put the thing now. Okay, guys, I'm going to end the vlog again. Bye, guys. Hi, guys. Bye. See you tomorrow.